Hi, Pisces, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Pisces, January, single kapalaran. Paalala po ng mga video ko ay timeless, general reading at for entertainment purposes lamang. So expect na po natin na ang reading ay pwedeng mag-resonate sa iyo. Pwede rin hindi at pwede rin mag-resonate sa taong inisip mo ngayon. Kung hindi man para sa yung reading, pwede ka namang pabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa iyo na talaga. So game. Anong mensahe ang kailangan malaman ng mga Pisces na single sa buong buwan ng January tungkol sa kanilang love life? Nahulog na to. Mga may meaning yan. Oh, ito na yung nakita ko kanina actually. OMG, talaga may meaning siya. Yung sa bottom deck nito, ito yun eh. Kaya lang, ala lang. Hindi ko pinansin yung intuition ko, pero dito pa rin tayo nililid. So, parang sinasabi dito na may wonderful news daw na mangyayari sa'yo sa January. Yung iba sa inyo pwede ma-engage, single to, OMG. Eh di, ibang sinasabi dito. Kasi may engagement dito, pregnancy. Engagement, pregnancies, births, or graduation. Eh baka iba sa inyo i-graduate or engagement in a way na may meeting na mangyayari between soulmates, or baka may makilala kang bago, new connection, o pwede rin ganun. May makilala kang bago sa January. Para kasing nagse-celebrate sila dito. Or new friend. Baka meron kang makilalang bagong magiging ka-close mo. Or pares kayo ng favorite. Magkasundo kayo. O ganyan. Parang may mamimit kang bago. Or new friend sa madaling salita. Sa January. Ay, ano to? So, parang sinasabi dito na sa January, may tendency na ma-overload ka ng iba't ibang klaseng priorities. Ganun eh. Parang magiging overloaded ka ng tasks sa January. Career man yan or personal life. Parang ganun dating na, parang nire-require ka na magkaroon ng healthy balance between your career and your personal life. Saka kung nahihirapan ka na sa trabaho mo, matuto kang mag-delegate ng tasks mo sa mga mas mababa sa iyo or sa mga friends mo. Para di ka mahirapan. Ganun lang yon. Naman to. So, sa January, parang parang sinasabi dito na medyo challenging ang mangyayari sa January para sa iyo. Na dito sa lahat-lahat na yan. Parang sinasabi nasa right path ka na eh. Kaya lang nag-iba ka pa. Parang ganun dating. Parang i-continue mo lang yung ginagawa mo ngayon. Huwag mo baguhin. Parang di nire-require ang change or innovation sa January na parang sinasabi na nasa right path ka na. Kaya lang ewan ko, parang may iba. May mangyayari sa buhay mo na parang may ibang landas mo.
Hmm. Or pwede rin naman ganito. Yung akala mo ay tama. Tama na direction, mali pala yun. Parang nalinlang ka. Parang ginagabayan ka sa tamang landas nitong angel. Basta, expect mo na medyo challenging ang January para sa'yo. Yung iba, tingin ko lang hindi ni-require ang change, pero yung iba, malaking porsyento na ina-advise na kailangan ng change. Pero huwag kang maglala. May iba pa tayong card dito para mas ma-explain ko meaning nito. Kasi pag sinagsama natin ito, medyo maraming problem talaga sa January. Kasama na dyan yung mga haters. Or mga taong nagpapadrain sa'yo. Nagkukos ng depression. Drama sa buhay mo. Overloaded ka na nga ng work. Tapos problemado ka pa sa personal life. Tapos may mga haters ka pa, OMG. Pero huwag kang mag-alala, may iba pa tayong detalye. So, tingin ko may ma-receive kang message. At ang message ay tungkol sa love. Tingin ko nga, yun pala siguro yung dito. Wonderful news. Tingin ko wonderful news sa love life, hindi sa career. Ang ganda ting. Ito, ano to? Ace of Action. Ano to? So, dito naman, tingin ko, follow your desire. Ganyan ang dating. Meron daw new opportunity sa'yo. Kaya lang, creativity to Tungkol sa creativity. Your career. Pwede rin naman career. Or dreams. Sige, alam ko na. Yung iba, ganto. Siguro ganto. Kung nade-depress ka na, sige, gets ko na lahat. Kung nade-depress ka sa work at medyo mahirap para sa'yo, marami kang haters doon or binubuli ka doon, or basta pangit yung work para sa'yo dahil maraming ginagawa, or pangit yung environment. Kasi dito may good news tayo dito Good news. At ang good news ay sinasabi na mag-take action in a way na i-pursue mo kung ano yung career ang gusto mo. Anong the best na career ang para sa iyo, or yung dream career mo, yun yung i-pursue mo. Ganda din. Kung sa work or kung gusto mo, sabi dito, it's also a great time to start a new business. O kung gusto mo, tayo ka ng sarili mong business, kung pagod ka na maging employee. At have confidence in your abilities daw. Na makakaya mo mag-isa. Pero dito tayo sa love life So, ano naman to para sa love life? Siguro, ang meaning nito
kung nandun ka sa situation na may connection ka pa rin dun sa ex mo, akala mo magkakaayos pa kayo, feeling ko it's about time na mag-move on na dito sa ex mo. Kasi meron kang mamimit na bagong friend na magiging type mo. Or merong taong magkakrush sa iyo. At tingin ko merong exchange ng conversation na mangyayari sa January. Parang sinasabi dito na give it a try. Mali mo ito na yung dream mo. Yung dream relationship mo. O yung desire mong relationship. Mali mo ito na talaga yon. So, give it a shot o ganun dating. So, ano pa? Ayan. So, I think that's it for now. Sa mga Pisces na badbad sa video na to, kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.